Let's go! Let's go! Hello mga kuigel! So, yan po. Ngayon po, ang ating pong pagsasalo-salon ay Boiled Seafood! Yan, party platter po yan, overload. So, meron po tayong mga suka po rito. Sarap yan. So, bago mapalaban ulit tayo dyan, so bago tayo magsalo-salo po, pray po muna tayo, ha? Maraming salamat po sa pagkain pinag-love niyo po ngayong araw na ito at maraming salamat po at kompleto po kaming kakain sa isang habagkainan. Hanggang din po ang mga viewers po namin na po lagi po kami maligtas sa araw-araw. Maraming salamat po, Ma. Ito sa dalangin sa inyong patulungan na sa oras to na napagligtas. Amen. So yun. So, hugas na po ng kamay. Bang na po tayo. Kain na tayo. Kain na. Chorizo po. Tatlo po yan chorizo dyan. Wow! Wow, wow, wow. Unang subo po. Sarap yan. Pati yung sauce niyan. Unang subo po para sa inyo. Kain po tayo. Mas type kong chorizo. Ito sa mga hotdog na. Wow. Suka. Ang daming bawang po nito. Saan natin ng konti? Wow! Sarap po. Halaan natin, malalaki rin po. Bagay na bagay po siya sa suka. Saan kayong mga... Sarap. Ang laki ng tahong. Tingnan natin kung matataba ito. Sabi nila mataba rin. Pwede na. Kain po. Sarap. Wow. Ang naman to. Wala nakuha ha. Walang po kayo dyan nakuha. Enjoy po natin yung food. Sarap. Dalawa. Sorry. Sarap ng laman ng limasag po kasi nagalaw pa ho to eh. Na binili ho namin sa palengke. Ay, pero... Ang sarili dito. Ito na. Sige. Oh. Sarap ng chorizo. Sige po naman tayo. Oh. Sarap sa suka. Seafood po talaga, enjoy na enjoy.
Tinanong natin kung madadali ulit namin yun. Eh, kayang-kaya. Yun, no? Hipon. Sarap. Wow. Frankie. Yung shell. Saka sa kanin. Sarap ng chorizo talaga. Pati ulit tayo na. Para may halong alak yung chorizo. Sarap. Grabe yung... Parang tanduwa yung sinama sa chorizo. Maano sa ilong na. Ganda nitong halap. Kataba. Yung ibang tahong natin, hindi ganun kataba eh. Yung iba, malalaki lang ho siya, pero hindi ho ganun kataba. Pero yung iba, maganda ho. Si Annabes, magaling kumain ng hipon yan eh. Kami ni Rizan eh, ano eh. Hindi kami good eater po ng hipon. Hindi kami marunong magbalat ng maayos. Ako sa loob ng bibig ko. Laban kami. Wow. Masarap Ay, may ano. Ang tawag dito tayo. Sit. pusit, ano? Marami rin pusit yan, kaya lang hindi ho ganun kalalaki na yung pusit na nakuha ho namin eh. Palengke. Masarap pa rin ho. Ano? Hinak, kain ka lang dyan. Hindi pa. Wow. Sauce pa lang, ulam na po. Wow. Mapapawawa na lang. So, tiyak pataba ito. Ang bigat po, oh. Try natin. Ayan, pakita natin kung may aligi. Ito nga. Sayang Meron ang nga, sauce, ayun oh. oh. Wow. Yan po, may aligi siya. May kulay yellow. Anak, oh, aligi. Ay, thank you po. Ayun oh. Taba. Wow. Aligi. Prinsey, kuha lang ha. Opo, sige lang po. So, may konti lang na alito. Mamaya babanatan namin itong mga ano na to yung ipit. Wow. Enjoy ba? Enjoy? Opo. Mais. Tahimik na nga kami. Sarap kasi. Tamis ulit. Nga naman siya.
Sana pala dinamihan ko yung chorizo. Nakakalasing eh. Ayan. Lasang galak talaga, no? Yung sabaw, yung ano na ko, yung sarap sa kanin yan, ano? Wow. Alcohol yung ano chorizo. Ayun. Anak, kaya mo yung chorizo? Ah. Yan, okay lang sa'yo yung chorizo. Opo. Oh my God. Yan po, tahong. Sarap. Tahong na. Oh. Wow. Ano pa kong puset? Oh. Tanggal na sa ano sa shell. Ayun. Karamihan ng natanggal sa shell sa yung ano ba tawag dito? Halaan. Yung pusit, nakadali rin. Oh. Sarap ng suka, oh. Ito yun. Nak, thank you. Taba. Taba? Yung mga halaang parang sarado pa, huwag yung nabubuksan ha. Ayan yun na siya sumarado. Hayaan nyo na lang siya yung Masarap. makatulog. Ganda. Tama si ate. Maraming ano. Ganda. Orange. Anak, may orange. Opo. Thank you. Oh. Comment down below po kung parehas po tayo ng ulam at kung ano po yung pinagsasaluhan po natin ngayong araw. Salo-salo po tayo. Wow. Yan naman. Gusto mo rin ba ng laman nito? Yung ano? Ano po? Hindi ito yung Hmm. ano? Talaba? Ganito, bulo mo, ano talbog talaga yung ano. Yung isang dalawang kilong bigas dito. Pakalasa, sarap. Yan. Kasas pa lang po. Sarap. Ito na mapapahaba ho, oras natin dito. Ang kukuyot ng pusit natin dito. Ang sarap. Lungkot naman ako, wala nang kanin. Hindi. Okay na ako. Sabi pa akong kanin. So, sige na. Sa'yo na yan. Kukuha na lang ako ron. Kaya ako mabibigay. Malakas talaga ako sa kanin ko. Ito mga sarado eh. Testingin ko buksan.
Okay din. Okay pa rin naman. Kamay sa ito ah. Naku, ginising mo. Masarap. Sasa. Sarap po. Nakahong Kaya simulan na po natin ang ating shout out. Shout out po kay Mais. Ate Che, Kuya Jojo, and Ay, Ate Jackie. shout out Hello po. po. Ano pa? Eileen Trinidad from Makati. Hello. Hello. Loli Banting. Bonnie May Ralo. Ja and Jay. Thank you so much po. Manfred and Wences Listas ng Austria. Marisa De in Chaustin ng Laptop, California. Kay Philip Oreo from Italy. Kay Jocelyn, hello po. Rene Pantic. Graciela Silencio, thank you so much po. Thank you po. Heaven Sai. Ginalyn Andres, hello anak. Jolie Vlogs, thank you so much po. Kay Crazy. Jasmine Manzano, happy birthday sa anak niya, si Romer. John, sa October 22, happy birthday. Birthday. Kay Luwadon Angelo James, thank you so much po. Kay Clyde Ivar, thank you so much din. Kay Cassandra Charlotte Apakible, Alan Super from Chicago, Jewel Tong, thank you so much po sa mga verses nyo. Thank you so much po, Monkeys, Lofi, Martin Abahero, Glenda Quintal ng Cabuya, Laguna. Maraming salamat po kay Levi Ackerman, Christina Villa, kay Sarado. Kyler Adam, David Pineda, shout out David and Pineda family. Thank you so much po kay Tamper Stacy and Dan Leno. John Anthony Tidoy Casa, Sarah Jane Onya Sanguyo, Visit Arcale TV. Shoutout Camille Valdos Kapala, Marites Servito. Shoutout sa asawa niya na si Louie sa Bilot ng Cainta Shout out po. Marilyn Alquino, shoutout sa mga kids niya, Christine and Larson, shoutout din kay Margaret at Ate Minnie na nasa Italy, Nicole Kimba, Maribel Godilos or Divas from Gingoog City, Mindanao, Elna Layog, Jenny Lawikson, Misty Valesa Soto, shoutout sa mga anak niya, si Queen, Zaya, and Luke Henry, Jessica Say. Eugenio Malonzo, Marie Grace Castravard. Belated happy birthday sa anak niya noong October 16 kay Grace Martin. Hello po. Ano, grabe yung taba nito. Anong tuog lagi yung buo. Sarap po. Thank you pa. Mamaya ka. Yan. Shoutout. Yan po, shoutout po sa inyo lahat. Maraming salamat po mga kabigas sa muli pagsalo po. At siyempre, maraming salamat sa Diyos Thank you sa po. pagkain pinagkaloob niya ngayon at nagkasalo ulit tayo sa isang habagkainan. Sobrang salamat po mga kawigil at mahaba na naman po yung oras natin hanggang sa muli nating pagkikita. Kaya, bigla na lang mawala. Kung nagustuhan nyo po ang mukbang namin, please subscribe at turn on notification bell para ma-notify kayo every mag-upload kami ng bagong video.